Samantala, idol, pinakawalan po ng grupo ng mga diver mula po sa Western Pangasinan ng nasa 3,000 juvenile abalone sa San Sedaco Marine Protected Area or MPA noong Abril 8. Ito ay upang suportahan ang mayaman at balancing marine ecosystem sa nasabing lugar. Saklaw ng San Sedaco MPA ang mga baybaying lugar sa may barangay San Miguel, Centro Toma, Dakap Sur at Dakap Norte sa bayan ng Bani, Pangasinan. Kaugnay nito, nililimitahan din sa mga nasabing barangay ang pangingisda at iba pang aktibidad sa baybayin upang mapanatili ang biodiversity. Samantala, noong nakaraang taon, may kahalintulad ding aktibidad sa may Bulinaw kung saan isinagawa ang abalone reseeding. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagpapakawala umano ng abalone ay magpapalakas pa sa populasyon ng naturang marine species sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.